Sumala lang ako ng unti. Dapat pala inuna ko yun. Hi guys, what's up? And now, mag-assemble na tayo ng ating Z1 Space Cruiser Acrylic Case Mod from CryBaby Customs. Step 1, ito yung ating combination ng top and back panel ng ating case. As you can see, may mga nakakabit na dyan na hex bolts and hex screw. So, magsasample ako ng isa. So, yung hex screw from the bottom side, ito yung step 1. Pasok ko siya dyan, papasok ko sa loob. Then, put the spacer. Ito yung spacer. Yan, spacer yan. Tapos, after nung spacer, kukunin natin yung hex bolt. Ayan, ito yung hex bolt. Then, i-screw natin siya doon. That is step 1. So, lahat yan, ikakabit mo. Itong 4 na to. So, that's step 1. So, kunin natin yung board. Ayan. Ganito siya. So, para makita nyo. Kailangan naka-tilt. Papasok nyo kasi itong volume knob doon sa loob. Ito. So, kailangan naka-tilt siya. Step 3, slightly push the rest of the board. So, yeah. So, nakalapat na siya sa spacer. Kita nyo. Meron siyang sakto din yung ating knob sa loob. I-push pa natin. Push pa natin siya ng onti. Push nyo lang to papasok sa loob. Tulad niya. Alisin natin itong memory card. Push pa natin siya dun sa loob. Yan. Hanggang sa lumapat na itong this jack. Yung jack dun sa loob. Ayan. Sakto na siya, diba? So, hindi babangga itong board dito sa hole. Kasi dyan natin ilalagay yung bottom panel. So, yan. Step 4 is to place itong ating bottom panel. Ito yung step 4. So, yan, para kita nyo. Yan. Ilalapit natin siya dyan. So, yan. Nakasakto na dun sa ating volume. Ito nyo. Battery. Oops. Yan. Step 5 is insert a 3 acrylic button extension. So, yung button natin, ito yan. Ating button. Yung tatlong button natin. So, yan. Place the front cover. So, ito yung front cover natin. Yan. Place it. Linisin muna natin. Dapat magsakto
Dapat nakalapat siya guys. Okay naman, nakalapat naman. Yan. Ilalagay na natin tong screw. So yun guys, maglalagay na tayo ng screw. So ilagay nyo muna to. Mag-start tayo sa taas. Ayan. Huwag nyo muna mahigpitan. Ilagay muna natin lahat ng screw. Para nakaset na siya pag hinigpitan natin. So, nakasettle na yan dyan. Pag nag-tighten tayo ng screws, dapat diagonal ang pag-tighten ng screw. So, start na tayo dito. Higpitan kasi may tendency na mag-loose thread. So, next naman yung bottom part. Kung gusto nyo nang higpitan na, pwede naman na. Pero wag masyado nga mahigpit kasi yun nga, may tendency na mag-crack yung acrylic or magkaroon ng masyadong pressure or tension yung acrylic natin. And mga mag-loose thread. So, okay na yung secure lang. Huwag yung sobrang. So, yeah. So, ito naman, paglalagay ng next step natin ay ang paglalagay ng volume knob. Yun yung last natin na step. Ay, hindi naman last step. Step 8 yun. So, lalagay nyo tong knob natin sa 0. So, naka-0 yan. So, ang paglalagay ay ayan, naka-0 na yan. Tsaka natin ilalagay itong knob. Pasok lang natin. So, yan na. So, insert your memory card. Insert nyo yung memory card mo dito sa slot na to. And turn on your sisal. So, yan. Gumagana na yan. So, testing natin. Kung talaga bang gumagana ang ating nadidinnig. Tricky. Mga button. Ayan, check nyo yung button kung gumagana. So, yeah. Nice. So, that's it, guys. This is our this is our Z1 Space Cruiser acrylic case mod by CryBaby Customs. So, if you want to order, I will put the link below sa ating description button or description box. So, yan. Thank you so much. And that's it. Bye!